Hello mga bay, busy ka ayun na ang lakaw sa pinabuhi. Inahan. Nagluto ron ba, kinaibisita bay. Hindi naman po ang ulo, bumi ka paspas. Paspas, inuras. Naginagan. Nagpagpupod pa baka mo kung anong taon. Naggalap shout out sa mga nag-join pala. Ito kayo sa akin alas 4 hanggang alas 7 ng umaga, Pilipinas time. Kasi yan lang ang time na nakatutok ako sa screen by. Pag-araw, sobrang busy talaga. Lalo, busy sila. Gusto mag-araw, busy yun. Thank you sa mga nag-join. Message nyo ako kasama ang comment nyo na may sticker. Kasi once nag-join na kayo, meron na yung sticker. Ayan nyo. Gawa tayo ng chicken with vegetable. Ito yung mga gulay natin, beans, patatas, tsaka carrots. Meron ding zucchini. Isa naman yung zucchini. Ito meron ding zucchini bay. Tapos sibuyas, bawang. Lagyan lang natin yan ng baharat. Cumin powder. 3 manok kasi ito. Nahirapan ako kung saan ko isalang. Sa mga gusto mag-join ng membership, join lang kayo dyan mga bay. 79 pesos lang yan. Tapos, good for 1 month yan siya. Hindi ko man mabigay sa araw na nag-join kayo. Wala namang problema kasi 1 month siya. Good for 1 month. So, before 1 month, kailangan mabigay ko na. Yan na, natumba na. Tangan na to coriander powder, ginger powder. Kanang powder, di butang. Darsin powder, lemon powder ba, tapos black pepper powder, yan, tapos ang asin ba, bahala na ni, tanaw na kung sa kadaghan ang gulay, mga 3 ka asin na, tapos 3 ka sugar spoon. Butangan ako suka, mga 3 ka taklob. Agoy, ni awas man. Na 3 ka taklob. Tangan ako usak 2 ka taklob nga tuyo. Na gamay lang nga tuyo. Tapos gamay nga molasses grenadine. Kani ba? Tangan na to gamay lang. Oops, ano lang siya. Tapos mix naman siya. Kasama ang manok. Yung manok, minarinig ko na rin po ba? Isa lang rin tayo ng kanin. Tapos, yung kanin lagyan natin ng cardamom. So, pag nagluto kung basmati rice bay, lagyan ko ito. Cardamom bay. Sa mandaglag ang isa. Tangan po na ako clubs. Pero kayo malaga sa tuhok.
Okay, asin. Ano? Tapos tabunin na. Daghan ka ayo bay oh. Daghan ka ibay. Mix na to ni. Puno. Puno eh. Ang gagawin ko dyan. Lagay ko siya sa tray. Rinse natin sa tray. Ganyan. Rinse natin. Pagkasyahin natin sa tray. Sa kabila ang mga paa ng manok. Pagkasyahin natin ba kasi ayan. Okay. Para mamaya toppings, crispihin man yung ibabaw. Tapos ilagay na natin ang gulay. Ibabaw niya. Big chicken ibay with vegetable. Big chicken with vegetable. Luto na ito mamaya lahat. Iba, ilagay natin sa ilalim ng manok. Ibang kulay. Hindi magkasya. Tulo mo di ka manok, bay. Tulo ka manok. Yan mga bay, join na kayo sa membership. Mga pupuyaters. Thank you so much ha. Bibili nga tayo ng coins na 90 pesos. 15 coins lang yun. Wala pang kasiguraduhan manalo. Yan pa kaya na ano? 79 pesos lang. May 20 points ka na. 20k. Points yung ibibigay ko ha sa ulo nyo. Hindi points. Hindi points. Basta i-message nyo ako. Ang time ko lang kasi na ano, masikaso yan, ay mula alas 4 ng umaga hanggang alas 7. Pag makaya ko pa. Kasi yan ang pahinga namin. Ayan na ang big chicken with vegetable. But puno yun. Kasi 4 na manok. Aw, 3 pala. Time sabay ha. Balutin natin sa pool. Balutin natin mabuti ba para maluto. Tapos pag malapit na ang time, open na natin para i-crispy na yung ibabaw. So, ayan. Sa mga gusto mag-withdraw dyan, PM nyo ako, Ligaya Matibay. 56.50 ang rate ko sa mag-withdraw. Pwede rin ako mag-exchange coins. PM lang ha, Ligaya Matibay ang personal Facebook ko. Putos ta good ba kay mani kuan na asa mo tsara na to eh. Kababa naman ang atin. Nada. Bingkit ta good ba na ano pag bingkit mo dali ba. Agoy tabang mananabang. Oh. Gusto mo maliliit. Ganyan, igilid muna natin yan. Gusto naman nila, kakita lang ng mini na ano. Gusto naman lahat ng putahe mini. Hindi maganda yung ano, maganda. Saan ang ano? Ayan, mayroong atay, liber, talaga. With kubo. Talaga, din. Small talaga, dining. Saan naman? Budbud bay.
Sus, yung pangpugong ko pa talaga ang nadali, oh. Hindi ba? Bakit nandoon ba sa kabila? Malata man. Nilaga mo na ko, te. Hindi mo po niya. Luto na. Hindi mo isa-isa. Sarah? Wala ting oras na to. Maganda yung ano, maiksi. Sing the sin. Saan naman eh? Uy. Lutong-luto na yung dahon. Ay, nailaga mo? Atay. Hindi naman siguro lahat. Hoy.